kung hanggang ngayon, nag-iisip ka pa rin kung paano ka magiging maganda, paano ka magiging swak para sa kanya, ligo is the key. Ligo is the key to success. Kung naniniwala tayo na meron talagang pretty privilege, maniwala ka na, be. Totoo yun. Nagaling pa ako sa baba. Gusto mo yun? Hinihingal ako, Pero ganun talaga, no? Sa buhay ngayon, kailangan marunong tayo mag-adjust. Marunong tayong kahit pa paano magkaroon ng konting effort sa mga bagay na tingin natin kulang tayo, di ba? Whether sa itsura man yan, o kaya sa kautakan. Diba? Minsan kailangan mo lang din mag-pray kay Lord. Lord, ano bang kailangan kong gawin? Para ngayon magustuhan niya na ako. Anak, wala kang kailangan gawin. Humanap ka ng iba. O, so be it! Diba? Hindi natin kailangang ipagsiksikan ng sarili natin. Pero as much as possible, kung kayang gawa ng paraan, pwedeng gawa ng paraan. So, I'm pretty privileged! Congratulations sa lahat ng mga magaganda at gwapo! Mabuhay kayong lahat! Sa mga hindi masyado, well, bawi-bawi na lang. Bawi-bawi tayo habang nabubuhay pa tayo. Walang masama dyan. Hindi pwedeng bawi na lang sa next life. At wala nang next life. Espiritu ka na nun. Diba? Ako, pwedeng maligo. Ano pa ba mga pwedeng gawin? Mag-ayos ng damit. At syempre yung energy. That matters. That matters most. Diba? Iyong presensya kung saan ka man magpunta. Kung sa alam mo na kapag ka nakikita ka, nakangiti ka. Ayan. Isa yan sa mga nakakagwapo at nakakaganda talaga. Sige nga, saan ka nakakitang maganda pero nakakunot ang muka? Diba? Minsan kailangan nakangiti ka lang. Ngitian mo yung mga kasama mo, yung katabi mo, na kahit mukhang masama ang ugali. Diba? Ayan mo, ikaw na lang mag-adjust. Sa panahon ngayon, kailangan a-adjust. Diba? Ganun talaga, B. Halo-halo na tayo ng generation. May mga Gen X, may mga kagaya ko, Gen Z, mga wow, very fresh. Anyway, kaya mo pa rin naman maging fresh. Kung ano man yung age mo, kung nasan ka man ngayon, at kung feeling mo medyo matanda ka na, it's never too late. Okay, ako yung maraming salamat po Okay, hinihingal pa talaga. May meeting kasi kami Pero syempre, ganun lang. Gagawin lang natin ang trabaho natin dito ng maayos at matiwasay habang maganda at nakangiti. Okay? Susunod na po, syempre, ang kasama mo, ang ating spicy opa, walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli, pwede niyo po akong ma-follow sa aking social media accounts para malaman niyo kung totoo nga ba ang kanyang pagmumuka. Ikaw na bahala mag-figure out. You can check me on my Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's the Maratone. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay, have a nice Thursday, everyone. Mag-iingat ka sa biyahe mo. Ingatan mo yung pasahero mo. Wait lang, nadidigay ako. Excuse me. Bukas po ulit mag-uusap-usap tayo. Same time, same place at 3 to 6 p.m. Programang Love Trip kasama DJ Maratone. Goodbye, everyone! Goodbye. Metro's #1 Love Radio. Basic!